Yo! What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Dance here, and for today's video guys ay i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng YouTube thumbnail. So may alam ako guys na paraan kung paano gumawa ng thumbnail, at ito ay pwede natin gawin sa ating mga mobile phone gamit lamang syempre itong application na ituturo ko. Ito yung PixelLab. So kung wala pa kayong PixelLab ay mag-download lang kayo ng PixelLab dyan sa Play Store. So available naman yan dyan, at feel free to download it guys. So yun. At saka pala kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel ay click the subscribe button, ganun din ang notification bell para updated ka sa aking mga video. At syempre huwag mong kakalimutang i-thumbs up or click the like button. So kung nakapag-download ka na ng PixelLab ay click mo lang yung PixelLab. Yan. Then erase muna natin yung new text. Tapos punta tayo dito sa tatlong tuldok na yan. Click mo yung image size. Yan. Sa preset, ayan yung mga pwedeng paggamitan ng PixelLab. So yan yung meron dyan yung sa channel banner, sa thumbnail, sa Facebook, sa Google Plus, at sa Twitter. Pwede kayo dyang gumawa. At syempre, ang gagamitin natin ngayon ay itong YouTube thumbnail. At siya nga pala guys, kung gusto nyo rin subukan na gumawa ng YouTube channel banner ay gamitin nyo rin itong PixelLab. So meron nga din pala akong tutorial about how to make YouTube channel art gamit itong PixelLab. So ito yung title ng aking video. Puntahan nyo lang yan guys para may idea rin kayo kung paano gumawa ng channel banner or channel art. So mas maganda kasi yung merong mga personalized tayo na mga channel banner dyan sa ating mga YouTube channels. Click natin to guys, yung YouTube thumbnail. Then okay nyo lang. Ayun, na-resize na siya. Then umpisa na natin gumawa ng ating mga artistic background. Punta tayo sa ating gallery. So bali sisimplihan lang natin yung paggawa nito ngayon. Yan. For example, ito na lang. Huwag na tayong pumili. Yan. Tapos pindutin nyo to guys, yung 16:9 ratio. Yan. Then check nyo lang. Gusto nyo naman na ibaba or yan. Depende sa inyo. Then check nyo. At yun. Tipit nyo lang dyan. Ayan. Okay. Then lagyan natin ng text. Ano bang magandang text? Click nyo lang yung edit text, no? Paano mag-move on? Aroy naman. So paano ba mag-move on? Yan, lagay natin dyan. Okay. Oops. Yan, itong PixelLab, kalikutin nyo lang yan. Marami kayo dyang pwedeng matutunan. I-explore nyo lang to. Yan. Then dito sa baba, dyan sa may click nyo tong A, ibig sabihin text yung inyong i-edit. Then pwede nyo lagyan ng style, no? Ayan, background, font size or font type, saka style. So tayo sa font muna. So ginagamit ko halos dito is itong Boogaloo regular. Yan. Tapos punta ulit tayo sa color. Unahin natin tong tong stroke, kasi yan, stroke yan yung parang outline ng text, no? Yan. Yan. Lagyan natin ng ganyan. Tapos punta tayo sa color. Color. Yan. Pili na lang tayo ng kulay dyan. Ano bang kulay?
Yellow. Okay, yellow na lang, mas attractive yung yellow kasi. Bahala kayo kasi hindi ako magaling mag mix ng kulay-kulay na yan. Oo, yellow na lang. So nasa inyo naman yun guys, kung paano kayo mag pagandahin yung inyong thumbnail. Okay. Basta ang tinuturo ko lang sa inyo dito ay yung paggamit ng PixelLab at saka yung kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong Android phone. So dagdagan natin yung text kasi bitin, no? Paano mag-move on? Edit text. Paano mag-move on? Paano mag-move on? Ang broken-hearted. Ang broken-hearted. What? Ang broken-hearted. Paano mag-move on? Paano mag-move on pag nag-break kayo ng jowa mo? Ng jowa mo. Yan. Yan. Lakihan mo rin. Oops. Oops. Medyo, yan. Tapos balik kayo dyan sa text. Tayo sa stroke. Enable. Tapos check nyo rin. Then tayo sa font. Okay. Paano mag-move on pag nag-break kayo ng jowa mo? Yan. Kulayan natin. Halimbawa ay yan, no? Dilaw na lang din para pareho. Paano mag-move on pag nag-break kayo ng jowa mo? Oh, medyo nakakasilaw. So bilisan natin kasi ayoko masyadong mahaba ang video. Paano mag-move on pag nag-break kayo ng jowa mo? Ayan, okay na yan. Add pa tayo ng text. Then edit text ulit. Lagay natin, no? Easy steps, so may tutorial din para madaling mag-move. Oh, joke lang mga tropa pips, ha. It is just for the sake of our tutorial. Ayan, naguguluhan na ako. Step by step tutorial. So yan yung mga title na yan, tas kulayan ulit natin. So stroke muna para makita natin yung effect ng kulay. Depende sa inyo kung ano stroke, kung anong kulay din. Yan, lakihan natin. Gawin natin red naman. Yan. See? Yan. Pwede na yan. So, kung may gusto pa kang idagdag, pwede naman. At nasa sa inyo naman yan, guys. So, paano mag-move on pag nag-break kayo ng jowa mo? Oops, mali. Edit natin. Yan. So, for the sake of this tutorial, tapusin na natin tong tutorial na to. At kayo na lang gumawa, guys. Basta i-download nyo yung PixelLab, no? At makakagawa na kayo ng very creative na thumbnail, yung appealing dun sa ating mga viewer para catchy siya sa paningin ng ating mga viewers. No? So, mas maraming mag-view ng ating mga video. Yan, then save lang natin kung okay na sa inyo. Save as image. Yan.
So yun guys, na-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng simpleng YouTube thumbnail gamit yung PixelLab, no? So yun lang mga katropa peeps, at maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking munting tutorial. Yun lamang, at God bless to all of us. Tarat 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 tarat.